So, good evening. Ito ang aking dinner for today. Inihaw na veggies. No? So, gumamit ako ng hot plate. Yan, inihaw ko yung mga tomatoes, saka, ba to? Eggplant, lahat ng matatabang, mga walang lasa. Saka ito ay sayote. Kailangan siguro hiwain to para madaling maluto. Baked veggies lang, no? And why am I doing this? Because I'm diabetic. Umabot na sa 300 yung sugar level ko, no? Milligram per deciliter, DL. So, naging 300, naging 299, naging 270, 253, 233. And nung hindi na ako nag-rice, no? Itong mga ilang araw, or reduced carbon, and very less ang rice, hanggang half cup lang, naging 199. So, bukas magpapacheck ako. Titingnan natin yung effect kung paano ang blood sugar kung walang rice or kanin, no? So, magpapacheck ako. Bukas ay meron pala akong glucometer, no? Meron ng battery bago. So, ito yung kakainin ko para ma-fulfill ko yung less carb na diet, and then ano yung effects sa blood sugar, no? Pag nagtaas ako ng fasting blood sugar. So ayan na po, no, ang aking dinner for this night. So pwede nating lagyan siya, no, para magkalasa naman. Pwede nating siya lagyan ng butter, no, habang binibake yung mga veggies, para medyo meron naman siyang fluid, saka medyo masarap yung lasa, no, ng mga baked vegetables natin. Yan. So, nilagyan ko ng butter. Butter ba to? O dairy cream. No, dairy cream. Magnolia dairy cream. Yan. Yan, we're gonna flip over yung mga sayote, no, para even yung distribution ng heat. Yan. Yung mga talong, babalatan natin mamaya yung talong. Yan. Hirap kasi magkaroon ng diabetes, no? Minana ko to sa mother side. Yan. Ayaw bumaba eh. So we have to do some drastic measures, no? So ngayon, less carb, very less ang rice, tsaka kasi may mga food na talagang inherently may carb, no? Carbohydrate. So dapat rin alam natin yon. So awareness is everything pag may diabetes. May konting meatloaf, no? So ito yung ating ngayon, yung ating dinner, no, para sa diabetic. So tinatry ko lang na walang rice, no, walang carbohydrates, no. So ayan, yan ang aking dinner, no. So tikman natin, no. So may konting meat. Yan natin, no. Tapos sayote. Wala. Tigas pa yata ito. Sayote. Patatas. Medyo matigas pa. Kasi matagal iluto yung patatas, maubos yung yung LPG, liquefied petroleum gas. Tsaka yung eggplant o talong. Mas maganda siguro kung may salad dressing, no? Sa next time na lang. Okay.
So tuloy ko muna yung pagkain ng isang diabetic. Maraming salamat po sa panonood, no? Bukas tingnan natin yung yung sugar level kung may effect ang hindi pagkain ng rice, no? Pinabukasan kasi dapat mga 8 to 10 hours yun. 8 to 10 hours, no, hindi ka kumakain. So FBS, fasting blood sugar. Okay? So see you tomorrow. Thank you for watching.